Ang Bayani sa Paaralan. Kabanata 51. Nangako si Lance na babayaran niya si Bella ng pera at gamon ang loob ni Bella at hindi na niya kailangang ibigay ang kanyang kamay sa kasal bagamat kusang-loob niyang ginagawa ito. Sabay na pumasok sina Lance at Bella sa paaralan. Sa sandaling ito, sa daanan sa tabi ng pangunahing pasukan ng paaralan, ang isa sa mga bulaklak ng paaralan, si Leslie, ay nakikipag-usap sa isang batang lalaki. Johnson Luther, kailangan mong maniwala sa akin, wala talaga akong relasyon sa Lance na iyon. Ngumuso si Johnson Luther, Leslie, hindi ko inaasahan na habulin mo ako ng hayagan at palihim na nakikipaglaro sa iba pang mga lalaki. Ipinaliwanag ni Leslie, hindi ko ginawa. Narinig ko na si Lance ang pinakagwapong lalaki sa senior tatlo class 5, kaya hindi ako naniniwala sa paliwanag mo. Maasim na sabi ni Johnson Luther. Sabi ni Leslie, anong kagwapuhan o hindi, kung hindi dahil sa pangyayaring ito, hindi ko malalaman na mayroon pa palang lalaking ito ang ating paaralan. Johnson Luther, ikaw ang masyadong nagmamalasakit sa iyong hitsura, hindi pa alam mo talaga sa itsura mo. Ikaw ay ikawalong rango sa paaralan sa martial arts, at si Lance ay isang tulala na hindi man lang marunong mag martial arts, hindi ako psychopath, ano bang pinaglalaroan ko? Siya But your space said published that you like handsome boys. Yan ang dating pamantayan sa pagpili ng kaibigan, ngayon gusto ko na malakas, ang taas ng martial arts mo, hindi na mahalaga ang hitsura, di ba? I still don't believe you. You're so beautiful and a rich girl, I can't believe na pipiliin mo ang isang kasing panget ko. Ang isang segundo upang tandaan na basahin ang libro. Si Leslie ay labis na nanlumo sa loob, syempre hindi niya magugustuhan si Johnson Luther, ang tanga na iyon, ngunit sinusunod lang niya ang utos ng kanyang ama na akitin si Johnson Luther, at sa wakas ay hinayaan si Johnson Luther na pumirma ng kontrata ng pagbebenta kasama ang kanyang pamilya. Sabi ni Leslie, sino bang nagsabing pangit ka, sa tingin ko gwapo ka, ang pangit na yan si Lance na tanga. Huwag kang magsalita ng walang kaparerecon habang nakadilat ang iyong mga mata, nagtanong ako sa paligid, si Lance ay ang klase ng senior 3 at 5. Sa oras na ito, si Lance at Bella ay nagkataong dumaan at narinig ang huling ilang linya ng pag-uusap sa pagitan ng Smith at Johnson Luther. Nalilito, tinanong ni Lance si Bella, ano ang bancho? Bahagyang tumawa si Bella at sinabing, ibig sabihin ay guwapo ka, ang numero unong guwapo sa klase. Tumango si Lance, ako ang class grass. At sa tingin mo bagwapo ako. Ibinaba ni Bella ang kanyang ulo na medyo namumula at sinabing, okay lang. Si Mavis Lee mismo ay eh hindi alam kung bakit siya medyo namumula. Sino? Noon lang, natuklasan ni na Johnson Luther at Leslie si Lance. Ikaw pala, bastard. Nakita ni Leslie si Lance at tumitig na may apoy sa kanyang mga mata, walang magandang pakiramdam si Leslie kay Lance, kahit na uminom si Lance ng anim na bote ng alak dahil sa kanya noong nakaraang biyernes, maaari itong tiilipat ang Leslie kahit kaunti. Ngumiti si Lance, Leslie, ikaw pala, anong ginagawa niyong tiyuhin sa paglilikot dito? Narinig ng batang lalaki sa tabi ni Leslie at galit na sinabi, sino ang tinatawag mong tiyuhin? Ang batang ito ay ang sikat na Johnson Luther. Narinig ni Johnson Luther si Lance na nagsabi na si Leslie ay isang tiyuhin, at ito ay nagpagalit sa kanya. Nagulat si Lance, maaaring ikaw ang ama ni Smith Soft, sorry, walang galang, sana hindi sisihin si Tito Smith. Hindi napigilan ni Bella na mapatawa. Galit na galit si Johnson Luther, kay Lance ng isang dagendong, sino ang ama niya ngayon, may mga mata ka ba? Lance, Ah? Hindi, ah? Nakikita kong mas matanda ka, akala ko ikaw ang ama ni Leslie, kapatid na ito, pasensya na. Grasmo? Ikaw ang mukhang mas matanda, bulag ka ah, sino ka ba? Galit na galit si Johnson Luther. Sinabi ni Leslie, Johnson Luther, siya si Lance, hindi mo ba pinaghihinalaan na may relasyon ako kay Lance? Ngayong nasa harap mo na siya, maaari mo na siyang harapin. Matiim na tinitigan ni Johnson Luther si Lance at sinabing, kaya ikaw si Lance. Bahagyang umiti si Lance, ako talaga si Lance, pero sinabi mo lang na ako ang class dress ng senior tatlo class lima, kailangan kong itama ang sarili ko dito, hindi na ako ang class dress ng senior tatlo class lima, meron na akong inilipat sa class tatlumput dalawa, ako ang class dress ng class tatlumput dalawa, Lance. Sa likod niya ay narinig ni Bella ang mga salita ni Lance na napakawalang imak, gustong ipaalala kay Lance ang isang pangungusap, huwag masyadong mataas ang profile a, ah, ikaw ang class dress ng senior 3 class 5, ngunit hindi ang class dress ng class 32, dahil ang class 32 ay may school brass warla, saan pa ang turn mo? Numisi si Leslie? Ang miss na ito ay isang bulaklak sa paaralan, huwag kang manggahas na tawagin ang iyong sarili bilang isang bulaklak ng paaralan sa harap ng iba, ngunit kumagat ka ng damo sa klase, gusto mo bang maging walang kahihiyan, ngunit oo, kung gusto mong maging walang kahihiyan. Hindi mo sana ako susulatan ng love letter ng ganyan. Tumawa si Lance, mga bagay mula sa nakaraan, bakit mo ibinabangon muli? Tumingin si Leslie kay Bella at hinamak siya, Lance, ano? Itinoon mo na naman ang tingin mo kay Bella. Mayroon kang kaunting kamalayan sa sarili, pumipili ng isang pangkaraniwang bulaklak ng paaralan para gawin ito sa pagkakataong ito, tinitignan ka ng ganito, sabay kayong babalik, galing sa hapunan, dapat may affair ka na, may skills ka talaga ay ikaw. Si Bella ay abala, Leslie Smith, huwag magsalita ng walang kapare-recon. Sinabi ni Lance, Leslie Smith, ang bagay na iyon sa pagitan mo at sa akin, huwag mong idamay ang ibang tao, o talagang magiging bastos ako sa iyo. Wala akong pakialam kung bulaklak ka sa paaralan o hindi, basta hindi kita asawa, kahit anong bulaklak ay ituturing din sa aking paningin. M, Lance, huwag kang mag-alala, dahil nagkita na tayo ngayon, tiyak na kailangan nating ayusin ang score sa pagitan natin. Ano mang kalabuan sa iyo? Lumingon si Leslie kay Johnson Luther at sinabing, Johnson Luther, maaari mong tanungin ang iyong sarili. Malamig na tiningnan ni Johnson Luther si Lance at nagtanong, Lance, sabihin mo sa akin ng totoo, bakit mo sinulat ang ganong uri ng love letter kay Leslie? Tumawa si Lance, hindi ko sasabihin sa iyo. Sumigaw si Johnson Luther, ang nilalaman ba ng love letter ang tunay na nangyari sa pagitan ninyo ni Leslie? Ngumiti si Lance nang walang pag-iingat, well, maybe. Hindi alam ni Lance kung ang dating Lance ay talagang may ginawa kay Leslie Smith, kaya si Lance mismo ay hindi alam kung marahil ito ay totoo. Siguro. Biglang tumingin si Johnson Luther kay Leslie at sinabing, Leslie, sinabi ni Lance na marahil, ito ang gusto mong harapin ko. Galit na tumingin si Leslie kay Lance, Lance, sinira mo ang aking reputasyon, at ngayon ay hindi ka pa rin umaamin, at naglakas loob kang kutsain ang dalawang maling akusasyon laban sa akin. Sabi ni Lance, hindi kita na frame ah, hindi ko talaga alam kung may kinalaman ako sa iyo ah. Tumaas ang kilay ni Leslie, galit, Lance, mukhang nag-toast ka ng alak at hindi ka kumakain ng forfeit, Well, tapos na tayo sa iyon ng buo, makikita ko kung paano mo pa rin ako matatakasan na ako sa muli ng inusente. Pagkatapos sabihin iyon, gumawa si Leslie ng isang flying kick, ang kanyang sipa ay naglalaman ng napakalakas na pundasyon ng martial arts, na tinatawag na flying swallow chain kick. 52. Gayunpaman, hinawakan ni Lance at agad ang bukong-bukong ni Leslie. Nagulat si Leslie, napakagaan ni Lance na na-defuse ang kanyang Flying Swallow Chain Legs, hindi ba maswerteng pagkakataon noong huling beses na pinunit niya ang kanyang palda. Si Lance ba ay talagang martial artist? Ngumuso si Lance, Leslie, itigil mo na ang paggawa ng hindi makatwirang gulo, napakasama ng reputasyon ko ngayon, hindi pa kita nahanap para ayusin ang score, pero nauna kang lumapit sa akin. Nakalimutan mo na ba ang pangyayari noong napunit ko ang palda mo? Mag-iingat ka na pupuniten ko ulit kapag hindi ako nag-iingat. Galit na pinandilatan ni Leslie si Lance, nang makitang nakahawak pa rin si Lance sa kanyang bukong-bukong, at sumigaw, hindi mo pa rin ako bibitawan. Sinabi ni Lance, okay lang nabitawan ka, ngunit huwag mo nang guluhin muli ang buhay ko sa hinaharap. Ang mga baga ni Leslie ay malapit ng sumabog, at ang kanyang kabilang paa ay lumipad at sinipas si Lance sa gilid ng ulo, flying swallow whirlwind cake. Hinawakan ni Lance ang bukong-bukong ni Leslie at itinapon ito sa malayo, kumurap si Leslie at itinapon ni Lance ng ilang metro, bumagsak si Leslie sa lupa, ang kanyang buhok ay agad na nagulo, ang kanyang mukha ay nabasag ng putik, isang napakagulong hitsura. Sinabi ni Lance, Leslie, itigil mo na ang panggugulo sa akin, hindi kita kalaban. Si Leslie ay nagulat at nagalit, nagulat na si Lance ay talagang marunong ng martial arts, at mas mataas kaysa sa kanya, nagalit na si Lance ay walang awa sa kanya, siya ay isang babae, o isang bulaklak ng paaralan, at talagang inihagis siya sa ang putik. Sa oras na ito, nagngangalit si Johnson Luther at sinabing, Lance, hindi mo kalaban si Leslie, kung gayon, paano ako? Sumabog sa galit si Johnson Luther, at nangako siya na kahit sabihin ng buong paaralan na siya ay bully, bubugbugin pa rin niya si Lance ngayon. Sa orihinal, ang nangungunang sampung martial arts sa Palanan Middle School ay hindi kailanman nambo buli sa mahihinang mga estudyante, ngunit ngayon ay talagang hindi mapigilan ni Johnson Luther. Tumingin si Lance kay Johnson Luther at sinabing, Brother Johnson Luther, hindi pa kita nakakasama, wala akong sama ng loob, may gusto ka bang gawin sa akin? Malamig na umuso si Johnson Luther, Lance, ako sa orihinal, bilang ikawalong ranggo na martial artist sa Palanan High School, ay hindi ka dapat binubuli, ngunit lumayo ka na. Kahit ano pa. Hahaha. <laughs> Bahagyang tumawa si Lance. Umakyat si Leslie at abala sa pagsigaw, Johnson Luther, kung lalaki ka, suntokin mo ako. Si Johnson Luther ay napukaw ng dugong lalaki at sinigawan si Leslie. Leslie, makinig ka sa akin, mula ngayon, ikaw na si Leslie ang aking Johnson Luther na babae. Pagkasabi noon, tinitigan ni Johnson Luther ang mga mata ni Lance at sinabing, Lance, tinalo mo ang babae ko, ngayon babayaran kita ng sampung ulit. Ang sitwasyon ay nasa bingit ng labanan sa pagitan ng dalawang lalaki. Ang puso ni Leslie ay natuwa, Johnson Luther, ang hanggal na ito ay sa wakas ay mahuhulog sa akin, galit na ako ay kanyang babae, ngunit bakit ako nakakaramdam ng labis na kasuklam-suklam. Ngunit si Bella ay labis na kinabahan sa sandaling iyon, at sumigaw pa nga, Johnson Luther, huminahon ka. Pagkatapos sabihin iyon, humarang si Bella sa harap ni Lance. Siyempre, kilala ni Bella si Johnson Luther, ang sikat na White Cloud High School na ikawalong eksperto sa martial arts na henyo, kaya't si Bella ay labis na natakot na si Lance ay bugbugin ni Johnson Luther, at wala siyang pakialam. Mas kaunti, humaharang sa harap ni Lance. Nang makita ni Lance na si Bella ay humaharang pa nga sa harap niya, medyo naantig siya. Sinigawan ni Johnson Luther si Bella, Bella, umalis ka sa harap ko, huwag mong isipin na dahil lang sa babae ka, mapipigilan na kita. Nakiusap si Bella, Johnson Luther, pakiusap, bigyan mo ako ng mukha at iligtas si Lance, sigurado akong may hindi pagkakaunawaan. Malamig na ngumuso si Johnson Luther, give you face. Proud ka ba sa sarili mo? Sino ka sa tingin mo? Sa tingin mo ikaw ang pinakamagandang babae sa paaralan at nasa top 10 ka sa iyong pag-aaral kaya maaari kang tumingin good in front of me. Let me tell you, kahit na una ka sa pag-aaral mo, wala kang mukha sa harap namin, ang top 10 genius expert sa martial arts sa Palanan High School. Fuck off. Sigaw ni Johnson Luther. Naiinip si Leslie, Johnson Luther, ano ang silbi ng mahabang hangin, gawin mo. Si Bella ay hindi lumayo at namatay na hamarang sa harap ni Lance, bagamat si Bella ay hindi marunong martial arts, hindi siya tatayo at panoorin si Lance na binugbog. Hinayla ni Lance si Bella sa likod niya at sinabing, Bella, umatras ka. Mapilit na sinabi ni Bella, Lance, siya ay isang napakatanyag na eksperto sa henyo sa Palanan High School, tiyak na hindi ka kalaban, dapat kang tumakbo. Tumakbo! Hahaha! -ha -ha. Single ni Lance! Sinabi ni Bella, kung hindi ka tatakbo, mananatili ako at tutulungan kita, kahit kaunti lang ang magagawa ko. Pagkasabi nito, agad na pumulot si Bella ng bato, handang tumulong. Lance labanan tulad ng Nakita ni Lance na pinulot niya ang bato at talagang umiiyak, gayon paman, nakaramdam ng init sa loob si Lance sa katwiran ni Bella. Bagamat alam ni Lance na napakabuti ni Bella dahil nailigtas niya ang kanyang ama, hindi nang walang dahilan, ngunit sapat na para sa isang batang babae na gawin ito. Tumayo si Leslie sa gilid, nakitang kinuha ni Bella ang bato, at napakawalang imat na umalis sa kanyang bibig. Tumingin si Lance kay Johnson Luther at sinabing, Johnson Luther, malaki ang bibig mo, sana hindi mo ako pababayaan. Hindi kailanman nahawakan ni Lance ang isang kalaban sa mundong ito, at labis siyang nadismaya. Mumisi si Johnson Luther at sinabing, Lance, gagawin kitang mawala ng pag-asa. Good. Then let me see what the so-called 8th-ranked martial artist at White Cloud High School is really capable of. Maiintindihan mo. Pagkasabi niyan, inihanda ni Johnson Luther ang kanyang sarili para sa isang pag-atake. Kinakabahang tumingin si Leslie sa gilid, talagang gusto niyang makita kung gaano kalakas si Lance, para lang humiram ng kamay ni Johnson Luther para maintindihan. Broken Mountain Style Sigaw ni Johnson Luther at sinabi ang lahat ng kanyang mga galaw, hindi alam kung ano ang layunin, marahil ito ay para magkunwaring nagkukumpera. Nasa sabik si Leslie, sikat pa rin ang teknik ng Broken Mountain Palm ni Johnson Luther, ito ay ikatlong baitang martial art, narinig ko na nasanay na siya sa ikaanim na estilo. Sinabi ni Leslie sa kanyang puso, hindi ko alam kung ilan mga istilong maaaring harangin ni sa mga kamay ni Johnson Luther, at hindi ko alam kung gaano karaming ka grado ng martial arts ang sinasanay ni Lance. Hindi naiintindihan ni Lance ang martial arts ng mundong ito, ngunit hindi na kailangang intindihin dahil ang mga galaw ni Johnson Luther ay napakababa sa sandaling kumilos si Lance, medyo nadismaya si Lance at naisip na nasa ikawalong rango. Ang martial arts ng Palanan High School ay hindi dapat mahina at maaaring magkaroon ng isang maayos na laban, ngunit hindi inaasahan na ang mga galaw ni Johnson Luther ay napakababa. Si Lance ay handa na gamitin ang isa sa kanyang pinakamahusay na mga galaw na yin at yang finger, si Nima, kung talagang ginamit niya ang yin at yang finger, hindi sigurado si Lance kung makakaligtas pa si Johnson Luther. Dahil iyon ang kaso, si Lance ay wala ng mga galaw na magagamit, kaya kailangan niyang gumamit ng pinakasimpleng suntok. Buzz Ang parang kidlat na suntok ni Lance, na gumapang sa hangin, ay bumangga patungo sa Johnson Luther. 53. Naramdaman ni Johnson Luther ang isang anino na kumikislap sa kanyang mga mata. Masyadong mabilis. Gusto ni Johnson Luther na gumawa ng isang umiwas na hakbang, ngunit Bago pa siya makagalaw, isang malaking puwersa ang nagmula sa kanyang chan at ang kanyang buong katawan ay lumipad pa atras, hindi alam kung ilang metro ang paatras, at ang kanyang likod ay tumama sa isang malaking puno sa gilid ng kalsada, bago siya tumalbog at bumagsak sa lupa. Ha! Walang reaksyon si Leslie, napakabilis. May bato pa rin si Bella sa kanyang kamay, handang sumugod upang tulungan si Lance na labanan si Johnson Luther kapag hindi siya matatalo. Gayunpaman, sa isang kisap mata, lumipad si Johnson Luther. Ah! Reaksyon ni Leslie at hindi makapaniwalang ibinoko ang kanyang bibig. Hindi pa nga nagsisimula ang laban at sa isang kisap mata natapos na. Wow! Nag-react din si Bella at hindi napigil ang mapasigaw ng wow. Sa sandaling ito, naramdaman ni Johnson Luther na parang bumagsak ang kanyang buong katawan, at nahulog siya sa ilalim ng puno na hindi makagalaw. Gayunpaman, wala siya sa mood na maramdaman ang sakit sa kanyang katawan dahil ang tanging naiisip niya ay ang hindi kapani ni walang suntok na katatapos lang ihagis ni Lance. Sa sandaling ito, lumapit si Lance, tinapik ang mukha ni Johnson Luther at sinabing, pagkatapos magpigil ng maraming araw, akala ko makakalaban ko na sa wakas ang isang eksperto, ngunit hindi ko inaasahan ang tinatawag na eksperto ay isang tatlo. Legged Cat Brother Luther, at this moment, I really want the curse. Sayang naman na handa akong gamitin ang self-made martial art na yinyang finger para harapin ka, pero ironic talaga, ginamit ng yinyang finger ko. Ang pakikitungo sa iyo, ito ay simpleng iniinsulto ang aking ito. Tinitigan ni Johnson Luther si Lance na nanlalaki ang mga mata, ano itong yinyang finger na sinasabi ni Lance? Anong klaseng martial arts? Napakahirap na tiniis ni Johnson Luther ang sakit at sinabing, hindi ako naniniwala na hindi, kayang talunin ng aking broken mountain palm ang kahit anong yinyang finger mo, ang aking broken mountain palm ay isang third class martial art. Natutuwang sabi ni Lance, anong pangatlong klaseng martial art, ang hindi ko pa narinig, at saka, huwag mong lagyan ng ginto ang iyong mukha, kailan ko sinabi na ginamit ko ang aking pinakamahusay na hakbang. Hindi ako gumamit ng anumang galaw. Sige. Umiling si Johnson Luther sa sakit at sinabing, "Hindi ako naniniwala na ang aking third grade martial arts ay magiging napakasama." Third grade martial arts. Kuya Luther, huwag mong sabihin sa akin na ang inferior move na ginawa mo ay ilang third grade martial art na ipinagmamalaki mo. Natahimik si Lance Glit, halos sigurado si Lance na ang aspeto ng martial arts ng mundong ito ay mas mababa kaysa sa kanyang mundo, o sa madaling salita, si Lance ay hindi pa nakakatagpo ng isang tunay na dalubhasa sa ilong ng toro. Siyempre, ang pangunahing dahilan ay ang sariling kakayahan ni Lance sa martial arts ay masyadong mataas, salamat sa pagdating ni Lance sa mundong ito, ang kanyang mga kasanayan sa martial arts ay wala pang isang porsyento ng kanyang nakaraang mundo, kung hindi, ito ay talagang laban sa langit. Lance, talagang natalo mo si Johnson Luther, tiyak na hindi ito totoo. Sa sandaling ito, ang hindi makapaniwalang boses ni Leslie ay tumunog sa kanyang likuran. Nang lumingon si Lance, tulalang nakatingin sa kanya si Leslie. Sinabi ni Lance, Leslie, nakalimutan kong batiin ka, sa wakas ay naabutan mo na si Johnson Luther, ngayon lang sumigaw si Johnson Luther, simula ngayon babae ka na niya, hindi masama, masyadong uhaw sa dugo na lalaki. Gayon pa naramdaman ni Leslie na ang mga salita ni Lance ay puno ng panunuya. Isang napakadugong lalaki. Isang suntok ang natangay niya, may dugo pa ba? Sinabi ni Lance, Leslie, sana matapos na ang bagay na ito huwag mo na akong hanapin sa hinaharap, o kuya tang hindi na talaga ako magpapakita ng anumang awa. Ngumuso si Leslie, nababalot ako ng putik ngayon, naawa ka na ba sa akin? Hahaha! Tumawa si Lance. Si Leslie ay abala sa pagsasabing, tumigil ka. Ano pa? Tanong ni Leslie, bakit bigla kang magaling sa martial arts? Kung ganoon ka kagaling sa martial arts, sikat ka sa buong paaralan, bakit? Kinagat ni Lance ang kanyang mga labi at ngumiti, nagpapanggap ako na kalaban, hindi ba? Pagkatapos sabihin iyon, umalis si Lance kasama si Bella. Hindi alam ng puso ni Leslie kung ano ang mararamdaman. Tumingin si Leslie kay Johnson Luther, nakahiga pa rin siya sa lupa at hindi makagalaw, parang patay na ahas. Hindi maganda ang mood ni Leslie at sinabing, oy, kamusta? Hindi ko alam kung bakit, sa sandaling ito ay nakita ni Leslie si Johnson Luther na isang pagsabog ng pagkasuklam, napakawalang kwentang tao, at naisip niyang matutulungan niya siyang turuan ng leksyon si Lance, ngunit sa halip ay sinuntok siya hanggang sa hindi na siya makabangon. Ngunit nang maisip niya ang misyon ng kanyang ama, wala siyang ibang pagpipilian kundi ang maging matyaga at sipain si Johnson Luther sa sandaling nalinlang niya ito sa pagpirma sa kontrata ng pagbebenta. Hindi sumagot si Johnson, ang asasin ay napuno ng pagkadismaya, at ang kanyang boses ay sarkastiko habang tumatawa. Hindi ako ang kanyang kalaban, ako ang ikawalong ranggo ng henyo na eksperto ng White Cloud High School, ngunit ako ay wala man lang kalaban hahaha. -ha -ha. Johnson Luther, ano ang tinatawanan mo? Kumunat ang noo ni Leslie. Tumingin si Johnson Luther kay Leslie at sinabing, hindi ko siya kalaban, Leslie, ngayon may dahilan ka pa ba para magustuhan ulit ako? Kumunat ang noon ni Leslie, ano, kasasabi mo lang na babae mo na ako, hindi ba count? Frustration na sinabi ni Johnson Luther, noon, hinabol mo ako at sinabi mong gusto mo ako dahil nakita mong malakas ako. Pero ngayon, Natalo ako ni Lance sa isang suntok, sa tingin mo, maniniwala pa rin ako na gusto mo talaga. Ako. Hindi ako kasing ganda ni Lance sa itsura, at mas malala pa ako sa martial arts ano pa ba ang makikita mo sa akin. Leslie, you should go. Huwag mo na akong habulin sa future, ay. Hindi ako sapat para sa iyo, makarapat dapat si Lance. Ang boses ni Johnson ay puno ng pagkadismaya, ngunit tiyak na hindi ito ang tunay niyang sinabi. Nagsalubong ang mga kilay ni Leslie, tila hindi na kompleto ang gawaing ibinigay ng kanyang ama, si Johnson Luther ay binugbog nilan sa ganitong paraan, anong kumpiyansa ang nawala. Ang ganitong uri ng walang kwentang tao, si Leslie ay pinakaayaw din sa loob. Nakita ni Johnson Luther na hindi pa rin umaalis si Leslie, sumisigaw, go, hindi ka pa rin umaalis, gusto mo bang makita akong tumetawa? Sa ngayon, gustong gusto ni Johnson Luther na marinig ang sinabi ni Leslie, hindi ako aalis, kahit hindi, kakaribal ni Lance, mahal pa rin kita, sasamahan kita, hinding hindi ayaw sa iyo. Labis na nais ni Johnson Luther na paginhawahin siya ni Leslie, alisin ang kanyang mababang pagpapahalaga sa sarili at pagkabigo, at bigyan siya ng kumpiyansa na makasama. Gayunpaman, huminga si Leslie, Johnson Luther, Poloka ka, gusto mo talagang kumain ng karne ng sin. Tumingin si Johnson Luther ng matalim, hindi makapaniwala, Leslie, ikaw, anong ibig mong sabihin? Gumisi si Leslie, sa tingin mo ba gusto talaga ng ginang ko ang iyong pandak at mule toad? Huwag kang nakakatawa. Ikaw, ano ang ibig mong sabihin? Nagulat si Johnson Luther na sasabihin ni Leslie ang mga ganoong salita. Hahaha, Johnson Luther, ikaw na polaka, basura, sayang ang napakaraming ekspresyon ng miss na ito. Hinahabol ka ng miss na ito, pero gusto ka lang ng tuksohin ng kagandahan, at sa wakas ay dayain ka na pumirma sa isang deed of sale sa pagsilbihan mo ang aking pamilya, sa tingin mo ba ay karapat dapat ka sa akin, ikaw na pula ka. Paf! Narinig ni Johnson Luther, isang malaking subo ng dugo ang tumalsik, natalo lang ni Lance sa isang suntok, ngayon ay emosyonal na bogbog at bogbog, dumura ng dugo sa buong sahig. Nakita ni Leslie si Johnson Luther na nagsusuka ng dugo, hindi man lang siya natinag, sa halip ay ngumisi siya, Johnson Luther, tingnan mo kung gaano kakawalang silbi, dapat wala kang masyadong potensyal sa hinaharap, kalimutan mo na ito, isang walang kwentang basura na tulad mo, ito hindi interesado ang babae. 54. Pakiramdam ni Johnson Luther ay parang isang kulog mula sa maaliwalas na kalangitan, iniisip din niya kung masasabi ba ni Leslie ang mga nakakaaliw na salita na hindi niya gusto, ngunit hindi niya inaasahan na magsasabi ng ganoong malupit na mga salita, umiyak si Johnson Luther at sumigaw, Leslie, hindi pa ako tapos sayo. Naiinis na sinabi ni Leslie, basura ka, mas mabuting bigyan mo ako ng respeto, o gagawin kitang miserable. Bahala ka! Ikaw! Poof! Iniluwa ni Johnson Luther ang isa pang subo ng dugo sa galit. Emph! Walang pakialam na sumingot si Leslie at tumalikod. Kinuha ni Leslie ang kanyang telepono at tinawagan ang kanyang ama. Hoy, tatay, ang planong akitin si Johnson Luther na pirmahan ang deed of sale ay ganap na nabigo. Bakit ito nabigo? Sa iyong kagandahan, hindi magiging mahirap na mawala ito sa tamang panahon, hindi ba? Tanong ng ama ni Leslie Smith. Sinabi ni Leslie, tatay, lahat ng ito ay dahil sa Lance na iyon, nakasalubong ko lang sina Lance at Johnson Luther. Gusto kong turuan ng leksyon si Lance, ngunit sino ang nakakaalam na alam niya ang martial arts, at kahit ako ay hindi kalaban para sa kanya, kahit si Johnson Luther ay hindi makaharang sa galaw ni Lance. Si Johnson Luther ay natalo sa isang galaw ni Lance at bumagsak, naiinis akong makita siyang napakawalang kwenta at walang kaunting pusong sayangin sa kanya. Sa telepono, ang ama ni Leslie ay abala sa pagtatanong, talagang ganito kataas ang kakayahan ni Lance sa martial arts. Well, isang libong beses na totoo. Masayang umiti ang ama ni Leslie Smith, Leslie, pabayaan mo ang Johnson Luther na iyan, ngayon ay may bagong misyon. Ang isang segundo upang tandaan na basahin ang libro. Bagong misyon. Dahil napakataas ng kakayahan ni Lance sa martial arts, mas mahalaga siya kaysa kay Johnson Luther. Hehehehe, ang bagong misyon mo ngayon ay gamitin ang iyong kagandahan para akitin si Lance, paibigan ka ni Lance, at sa wakas ay makuha si Lance para pirmahan ang deed of sale ng aming pamilya, kapag nagtagumpay ka, magkakaroon ka ng isa pang magandang tagumpay para sa pamilya. Ah, hayaan mong akitin ko si Lance. Bahagyang natigilan din si Leslie. Napakataas ng kakayahan ni Lance sa martial arts, tiyak na mas malaki ang kanyang potensyal, kaysa kay Johnson Luther, sa pagkakataong ito, kailangan mong kumpletuhin ang gawain, sigurado ako sa iyong alindog, pagdating ng panahon ay tiyak na magugulo mo si Lance, maging o hindi. Maaari mong gawin itong kontribusyon sa pamilya, ikaw ang bahala. Oo. Oh, Sige. Susubukan ko ang lahat, pero pakiramdam ko hindi ganoon kadaling hawakan si Lance. Hehe. <laughs> Leslie, naniniwala ako sa iyo. Huwag mong kakalimutan na nakahawak ka na ng ilang lalaki. Lahat ng lalaking iyon ay na in love sa iyo na nauwi sa pagkalinlang na pumirma sa isang deed of sale. As long as they are in love with you, they can sign the contract of sale. You should know that our family's deed of sale is not signed with a pen, but with a soul. Ha ha ha. Tumango si Leslie. Oo, ang deed of sale ng kanilang pamilya na nilagdaan sa kaluluwa hangga't hindi lumalaban ang kabilang partido at pumayag, maaari silang dayin upang pirmahan ito. Kapag ito ay nilagdaan, walang silbing lumaban, ito ay isang taktika na natatangi sa kanilang pamilyang Smith. Habang ang ibang mga pamilya ay kailangan pang gumamit ng pera at kapangyarihan upang kulungan ang kanilang mga Panginoon, ang kanilang pamilyang Smith ay nakatali na ng malaking bilang ng mga Panginoon sa kanilang natatanging gawa ng pagbebenta. Ibinaba ni M.S. Smith ang telepono, isang pahiwatig ng isang kumpiyansa ng ngiti ang lumitaw sa kanyang mga labi, na bumubulong, Lance, nandito ako, gagawin kung mahalin mo ako ng labis na wala kang anumang bantay laban sa akin, and willingly sign my family's body selling did to be used for me and my family in the future, hahaha. <laughs> Sabay na naglakad sina Lance at Bella papunta sa gusali ng paaralan. Ikaw pala ay isang taong may gano'ng kataas na kasanayan sa martial arts. Sabi ni Bella, ngunit hindi siya masyadong nakaramdam ng kasiyahan, habang mas naging makapangyarihan si Lance, mas malakas si Bella. Sa kanilang mga puso, mas malayo ang pagitan nila. Bago magmeneho si Lance ng BMW, hindi na sila magkaklase sa isa't isa, at ngayon ang mga kasanayan sa martial arts ni Lance ay napakataas, mas mababa pa sila sa parehong klase. Napabuntong hininga si Bella sa loob, napakawalang magawa, kung hindi dahil iniligtas ni Lance ang kanyang ama, natatakot ako na hindi siya kailanman nakipag-ugnayan sa isang taong may ganoong mataas na rango sa kanyang buhay. Mababaw na umiti si Lance, ang isang bundok ay mas mataas kaysa sa isang bundok, ang aking mga kasanayan sa martial arts sa puntong ito ay maaari lamang ituring na isang pas ang may tatlong paa sa harap ng isang tunay na eksperto. Naisip ni Lance na bago siya muling isilang, nag-practice siya ng martial arts mula pagkabata. Ang kanyang mga kasanayan sa martial arts ay mas mataas kaysa ngayon, at ngayon ay hindi na tatlo o dalawang araw para makabawi siya. Tumanggaw si Bella at hindi na nagsalita pa. Si Bella at Lance ay bumalik sa kanika nilang mga klase. Nang bumalik si Lance sa kanyang klase, nakita niyang si Sally ay gumagawa ng kanyang takdang aralin at walang masyadong tao sa silid-aralan. Hindi pumunta si Lance upang kausapin si Sally, bumalik sa kanyang upuan at kinuha ang isang matbook, ngunit sa kasamaang palad, si Lance ay sobrang nalilito na wala siyang alam maliban sa at 12,345. Alam ni Lance na halos imposible ito. Para matutunan niya ang kaalaman sa mundong ito. Ayo din ni Lance na magaksaya ng oras sa pagbabasa, pinuprotektahan na lang niya ngayon ang ginang sa pagkukunwari ng pagbabasa, ginagawa ang kanyang mahahalagang trabaho at unang maghanap buhay sa mundong ito. Pumunta siya rito, palaging kailangang mabuhay si Lance. Itinapon ni Lance ang kanyang math textbook na parang basura. Pagkatapos ay ipinikit niya ang kanyang mga mata at sinanay ang kanyang panloob na lakas. Ang panloob na enerhiya ni Lance na Yitian Jing, ay paulit-ulit na dumaloy sa kanyang mga meridian, hinuhugasan ang utak ng kanyang mga meridian at sabay na pinalakas ang kanyang panloob na lakas. Ang Yitian Jing, ito ay isang panloob na kapangyarihan na ipinasa mula sa kanyang Panginoon, nilikha ng kanilang Supreme Ancestor Master. Bago ang kanyang muling pagsilang, si Lance ay nagpraktis ng panloob na kapangyarihang ito ng sukdulan, ang nag-iisa sa ilang henerasyon na nakagawa nito, at maging ang kanyang amo ay hindi ito kayang sanayin ng sukdulan, ngunit ngayon ay nagsisimula na siya. Uli Ang kasalukuyang panloob na lakas ni Lance ay lubhang mahina, halos wala pang isang libo ng kanyang nakaraang buhay, kaya si Lance ay nakaramdam ng sobrang panghihina at nakaramdam ng sobrang kawalan ng katiyakan. Huminto si Lance pagkatapos magsanay ng Yi Tian Jing sa loob ng kalahating oras, ang pagpapabuti ng panloob na lakas ay hindi isang bagay na nangyari sa isang araw o dalawa, ito ay isang bagay na tumagal ng mga nasa hustong gulang. Bago magsimula ang muling pagsilang sa murang edad, at mayroon siyang malakas na pangunawa, kaya malakas ang kanyang panloob na lakas sa murang edad. Pagkatapos magsanay ng Yi Tian Jing minsan, tumahimik si Lance sa loob. Sa kanyang puso, sinabi ni Lance, "Masyadong mahirap ang aking kasalukuyang lakas kung gagamitin ko ang marka ng marka ng martial arts ng aking mundo, hindi pa ako nagsisimula." Outer gate, inner gate, Howtian, Innate, kailangan kong bumawi. Sa Innate stage, hanggang kailan ako magpupumilit? Oo, sa mundong iyon ni Lance, ang martial arts ay napakahusay na binoo, at sa gayon ay nagkaroon ng malinaw na mga dibisyon sa martial arts. Mula sa pinakamababa hanggang sa pinakamataas, sila ay outer gate stage, inner gate stage, houtian stage, innate stage at celestial manifestation stage. Ang bawat isa sa mga phase na ito ay nahahati sa simula, middle, after, perfection at great perfection. Gayon pa hindi lahat ng nagsasanay ng martial arts ay nagsisimula sa paunang yugto ng Outer Gate. Ito ay isang pagkakamali. Maraming tao ang nagsanay sa buong buhay nila at hindi pa umabot sa unang yugto ng Outer Gate. Ang sino mang nakapagsimula ay isa ng napakalakas na eksperto ah. Bago ang kanyang muling pagsilang, ang martial arts ni Lance ay umabot na sa huling yugto ng innate. Ngayon, ang martial arts ni Lance, Gayon Gayunpaman, ay hindi pa nasisimulan, ibig sabihin, hindi pa ito sa unang yugto ng Outer Gate, at ang unang yugto ng Outer Gate ay isa ng napakalakas na eksperto. Bumantong hininga sila sa loob-loob, ngayon, hindi ko na alam kung kailan ako makakarating sa Early Outer Gate, lalo pat bumalik sa Late Innate Stage ng nakaraan kong buhay. 55 kahit si Lance ay hindi pa nakakapagsimula, kaya hindi na kailangang banggitin pa ang mga tinatawag na henyo na eksperto sa mundong ito, si Johnson Luther. Siyempre, kung mayroon mang mga entry level na eksperto sa mundong ito, wala pang nakakaalam. Bell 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 Malapit na ang klase sa hapon, at si Lance ay naiinip sa isang daang paraan. Sa senior class 26, kinuha ni Ivan ang kanyang telepono at binuksan ang campus ng Palanan Middle School, at biglang naakit ng isang post. Ang nilalaman ng post ay, ang pang panganim na pinakamasamang kabataan ng Palanan Middle School ay lumitaw. Nagsalubong ang mga kilay ni Ivan sa pagkalito, hindi ba't limang malalaking kontrabida lang ang Palanan Middle School? Kailan ka nakakuha ng extra? Nagmamadaling binuksan ni Ivan ang post. Sa umaga, tinalo ni Ang isa sa limang pinakamasamang kabataan sa campus, si Brandon, sa class 32, sa publiko, ang lakas ng militar ni Lance ay sapat na upang matugunan ang isa sa mga kondisyon ng mga masasamang kabataan sa campus. Bilang karagdagan, si Lance sumulat ng nagsisiwalat ng mga liham ng pag-ibig kay Leslie, umihi sa harap ng mga batang babae sa banyo ng mga babae, at ang kanyang pagganap sa akademiko ay binibilang sa bawat oras, lahat ng uri ng masamang gawain, ay sapat na rin para tawaging hari ng hamak. Batay sa kasiyahan sa dalawang kondisyong ito, walang alinlangang si Lance ang ika-anim na pinakamasama sa palanan middle school. Ang post ay may libu-libong mga tugon, lahat ng mga tugon, na nagkakaisang kinilala si Lance bilang ang ika na pinakabisyosong binata sa campus. Biglang nanlumo si Yvonne, ang bodyguard ni Sally ay naging isang celebrity sa paaralan, habang ang bodyguard ko ay wala pa ring tao. Tiningnan ni Yvonne ang kanyang bodyguard, si Kent Brown, na nakikipaglaro ng chess kasama ang kanyang tablemate at tila napakahusay ni Kent Brown sa chess at nakikipaglaro sa kanyang table mate, hinahangaan siya ng todo. Unang URLM, Consuelo. Net. Labis na nanlumo si Ivan na ang bodyguard ni Sally ay nagkunwaring ikinumpara sa buong paaralan, ngunit ang kanyang bodyguard ay nagpapanggap pa rin na ikinukumpara sa parehong mesa. Pakiramdam ni Ivan ay inihahambing siya kay Sally. Sumigaw si Yvonne, Kent Brown, halika rito. Bahagyang lumapit si Kent Brown at nagtanong, Miss, ano ito? Napabuntong hininga si Yvonne at ipinakita ang campus post kay Kent Brown. Matapos basahin ito ni Kent Brown, siya ay bumantong hininga, Miss, hindi naman katakataka na ang isang tulad ni Lance ay kinikilala ng mga estudyante bilang isang hindi gaanong kasamaan, masaya kang makita ang balitang ito, hayaan mo akong maging masaya din, tama. Sabi ni Yvonne, sino ang masaya? Depres ako ngayon, Kent Brown, bakit bodyguard silang lahat, may malaking pagkakaiba. Natigilan si Kent Brown at naguguluhan, Miss, anong ibig mong sabihin? Ikaw na mismo ang nagsabi, pareho din silang bodyguard, si Lance ay naging campus villain sa loob lang ng maikling panahon, sikat sa buong school, samantalang ikaw, nagpapanggap pa rin kumpara sa iisang table sa klase, masyado kang malayo. Kung ikukumpara kay Lance, hindi ba? Ano ah? Kent Brown? Makinig ka sa akin, hindi ako matatalo kay Sally. Si Kent Brown ay nagpunas ng malamig na pawis, ang masungit na babaeng ito ay talagang mahirap pagsilbihan, lahat ng iba ay nahihiya sa masamang batang bodyguard, ngunit ang kanyang pakiramdam ay labis na kahangahanga. Miss, natatakot akong mabaygo ka, hindi sa hindi ako maaaring maging isang masamang kabataan, ngunit sa aking karakter, hindi ko kayang matugunan ang mga kondisyon ng isang masamang kabataan. Ang karakter ng aking Kent Brown ay walang kapantay sa isang taong may mababang kalidad tulad ni Lance, na madali. Upang maging masama, natatakot ako na hindi ko kayang subukan sa buong buhay ko. Wala akong pakialam, ikaw mismo ang mag-isip. Sabi ni Ivan na punong-puno ng kawalang kasiyahan ang bibig. Nanlumo si Kent Brown, inutusan siyang bumaba ng bundok upang protektahan si Ivan, ngunit hindi niya inaasahan na makatagpo siya ng ganoong masungit at masungit na babae. May kinikilinggan na ang babaeng ito ay isang pambansang hitsura, maganda at sexy. At maapoy, kung ito ay isang pangit na babae, natatakot ako na matagal na siyang iniwan ni Kent Brown. Susubukan ko. Siguraduhin mong ikumpara siya, o hindi kita papansinin. Umaasang sabi ng mga mata ni Yvonne. Sa klase 32, binuksan din ni Sally ang campus at nakita ang napakainit na poste. Labis na nanlumo si Sally at kumunat ang nuo, kinilala ang bastard na ito bilang isang kontrabida sa campus, kung alam ng mga kaklase ko na ang ganyang kontrabida ang bodyguard ko, mawawala lahat ng mukha ko. Nalaman ni Sally na kinilala si Lance bilang isang kontrabida sa campus, ngunit ang kanyang kalooban ay ganap na naiiba kay Yvonne, at sa huli ay dahil magkaiba ang kanilang mga personalidad. Si Sally ay napahiya na hindi siya maaaring kilalani ng kanyang mga kaklase bilang isang mabagsik na batang bodyguard, habang si Ivan ay nararamdamang hinayla papasok. Di nagtagal, natapos na ang unang klase, maraming estudyante ang nakakaalam tungkol sa campus post at tumingin kay Lance ng may pagtataka. Medyo nalilito si Lance kung bakit medyo iba ang tingin sa kanya ng kanyang mga kaklase. Hanggang sa binuksan ni Dayla ng campus ay nalaman niya na si Lance ay kinikilala bilang ang ika na pinakamasamang binata sa campus. Umiling si Lance at bahagyang natawa nang sabihin sa kanya, ang batang ito ay may mahusay na moral na katangian, ngunit siya ay kinikilala bilang masamang kabataan ng campus. Walang pakialam si Lance, gayon paman, kung ano ang iniisip ng iba sa kanya ay negosyo ng iba, siya ay bukas at nasa ibabaw ng kanyang sarili, kaya wala siyang pakialam kung ano ang ginagawa ng iba sa kanilang mga mata. Kinuha ni Lance ang kanyang cellphone, natuto mula kay Daylan, at hindi nagtagal ay natutunan din itong gamitin. Matapos malaman kung paano gamitin ang telepono, nilero laro ito ni Lance kaya hindi niya ito mabitawan. Sa oras na yon, dumating sa klase ang guro ng pisika. Ang guro ng pisika ay isang malupit na tao, ngunit pinaglalaroan pa rin ni Lance ang kanyang mga libro. Ngunit si Lance ay naglalaro pa rin sa kanyang cellphone. Tumingin ang guro ng physics kay Lance at nakasimangot, kumatok sa lectern table at sumigaw, ang estudyanteng iyon, panindigan mo ako. Hindi alam ni Lance na tinatawag siya nito, at pagkatapos lamang na itulak ni Daylan si Lance ay tumayo si Lance. Teacher, ano ang tawag mo sa akin? Magalang na umiti si Lance, palagi siyang may respeto sa kanyang guro. Anong ginawa mo ngayon lang? Kinuha ni Lance ang kanyang telepono at inalog ito, hehing umiti at sinabing, nanonood ng balita, ah itim ang mukha ng physics teacher pero natatawa talaga siya at sinabing manood ng balita ito ang ibig sabihin ng hindi siya ilagay sa kanyang mga mataa class time alam mo ba Angel ang bilang guro ng physics tumango si Lance alam ko kung alam mong nanonood ka pa rin ng balita sinong nagsabing manood ka ng balita sa oras ng klase 56 Hinawakan ni Lance ang kanyang ulo at tumingin kay Brandon sa susunod na row, nilalaro din ni Brandon ang kanyang telepono, ngunit hindi pinangalanan ng guro si Brandon. Tanong ni Lance, guro, hindi ba tayo manood ng balita sa oras ng klase? Manunood lang ako ng palabas sa TV. Bang! Hinampis ng guro ng physics ang kanyang mesa, iniisip na pinaglalaroan siya ni Lance. Hindi alam ni Lance na hindi mo makalaro ang iyong telepono sa oras ng klase at bukod pa hindi rin nilalaro ni Brandon ang kanyang telepono. Sandaling iyon, abala ang pinuno ng klase sa pagbulong ng isang paalala, Teacher Kent Brown, siya si Lance. Lance. Natigilan ng guro ng pisika, pakiramdam na pamilyar ang pangalang Lance, sa sumunod na segundo, biglang naalala ng guro ng pisika sa opisina ng pangkat ng pagtuturo at pagsasaliksik, maraming guro ang nag-uusap tungkol sa isang bagay. Sabi ng palanan middle school si kaanim na pinakamalaking paaralan masamang binata ay ipinanganak, na tinatawag na Lance, sa hinaharap. Kapag nakita mo Lance upang bigyang pansin ang mga salita at pag-uugali, hindi sinasadyang masaktan siya. Pawis na pawis ang guru ng physics, oh my god, hindi nakakagulat na naglakas loob siyang petuhin siya ng masama, kaya siya ang bagong campus bad boy na si Lance. Nakita ni Lance ang galit ng guru, at tila naiintindihan na hindi ka makakapanood ng mga balita o mga drama sa TV sa iyong telepono sa oras ng klase. Si Lance ay isang taong gumagalang sa kanyang mga guru, ito ay isang bagay na alam ng lahat. Agad na inilapag ni Lance ang kanyang telepono at sinabing, Teacher, so, hindi mo maaaring paglaruan ang iyong telepono sa oras ng klase, tama ba? Kung gayon, hindi ako maglalaro. Agad namang nagiba ang tono ng physics teacher at ngumiti, Yes, yes, you can play as you like. Tandaan ang URL, consuate.net. Natarante si Lance at nagtanong, Guro, kung marunong kang maglaro, bakit ka lang nagalit? Akala ko hindi mo makalaro ang iyong telepono sa oras ng klase. Ang guru ng pisika ay nagpunas ng malamig na pawis, iniisip na si Lance ay nagtatanong sa kanya, abala sa pagpapaliwanag, Hoy, ginugulo lang kita, huwag kang mag-alala ah. maaari kang manood ng balita kung gusto mo, maaari kang manood ng mga drama sa TV. Kung gusto mo, nasa iyo ang lahat. O sige upo na ako, pasok ka na sa klase. Fine fine, Go ahead. Huwag na huwag mong pahihirapan ang sarili mo. Umupo si Lance at hiniling kay Dela na mag-download ng isang video software para sa kanya, pagkatapos ay naghanap ng Urban TV series. Sinimulan itong tingnan ni Lance mula sa unang yugto. Mas gusto ni Lance ang panunood ng TV dahil marami siyang matututunan tungkol sa mundo mula rito. Ang guru ng pisika ay nakatayo sa podium na naglecture, inilagay ni Lance ang kanyang cellphone sa mesa at masayang nanood ng mga serye sa TV, at paminsan-minsan, may mga tunog mula sa serye sa TV. Napakunot ang nuon ng guru ng physics, ang tunog ni Lance na nanonood ng TV ay nakaapekto sa kanyang klase, ngunit dahil si Lance ang kontrabida sa campus, hindi siya naglakas loob na sabihin kay Lance na pigilan ang kanyang boses, na para bang ito ay partikular na masakit. Ang ibang mga estudyante sa klase ay natural na walang lakas ng loob na magsalita, kahit si Brandon, na dati ay isa sa mga pinakamayabang nakabataan sa paaralan, ngayon ay naging patay na tigre, naglalaro ng sariling cellphone, hindi nangangahas na magkaroon. Ano mang salungatan kay Lance? Sa oras na ito, dumating ang guro ng klase na si Mr. Zimer at tumayo sa labas ng silid-aralan at nag-inspection sa klase at agad na nakita si Lance na nanonood ng TV sa kanyang mobile phone at lalo na tahasang inilagay ang kanyang mobile phone sa mesa para manood. Ang pangunahing negosyo ng kumpanya ay ang magbigay ng malawak na hanay ng mga produkto at serbisyo, kabilang ang buong hanay ng mga produkto at serbisyo at malawak na hanay ng mga produkto at serbisyo. Sinabi ni Mr. Zimmerman sa kanyang puso, hindi, kailangan nating alisin si Lance at bumalik sa senior tatlo klas lima. Agad na tinawagan ni Mr. Zimmerman ang ama ni Sally, si Kent Brown Chen Ming. Hello, Teacher Chen? Anong problema? Willow, eto lang, hindi mo ba ako tinanong kaninang umaga? Bueno, imbitahan si Lance mula sa senior 3 at 5 sa aking klase. Gayon pa ngayon ay pinagsisisihan ko ito, talagang ayaw kong tumanggap ng ganoong estudyante. Sabi ni Mr. Z. Anong problema kay Lance? Mr. Kent Brown? I'm so sorry, si Lance ay isang bulok na scum na gumawa ng gulo sa klase ko pagdating niya. Kalahating araw na lang at kinilala na siya ng mga estudyante bilang pang-anim na pinakamasamang bata sa campus. At ngayon sa oras ng klase, hayagang nanonood siya ng palabas sa TV sa kanyang telepono. Napakasama, Mr. Kent Brown, wala akong pakialam kung ano ang iyong intensyon, humingi lang talaga ako ng tawad sa iyo at hayaan siyang bumalik sa kanyang orihinal. Klase Natahimik si Kent Brown Chen Ming at gumiti ayos lang, Teacher Chen, ikaw na ang bahala, hindi mahalaga. Salamat Mr. Kent Brown, abala ka kung ganoon. Nakahinga ng maluwag si Mr. Zimmer Chen at agad na nag-apply para ilipat si Lance pabalik sa kanyang orihinal na klase, paano niya magagawa iyon sa dalawang campus bilang sa kanyang klase. Mabilis ding nakatanggap ng tawag si Lance mula kay Kent Brown Chen Ming. Agad na lumabas ng silid aralan si Lance upang sagutin ito. Boss, hinahanap mo ako. Lance, I just received a call from Bella class teacher, he said that he wanted to transfer you back to your original class and you made a mess of his class and were rated as a campus villain, what's going on? Tumawa si Lance, boss, may binugbog ako kaninang umaga, yung sa klase ni Miss na tinatawag na Brandon, na si Brandon ay narinig na isa sa mga kontrabida sa campus. Golden Tiger! Hindi ba siya ang estudyanteng ng Stockcase Younger? Exactly him, umaga palang naalagaan ko na siya, I'm sure hindi na siya maglalakas loob na mambastos ulit sa harap ni Miss, don't worry. Pero, ang sabi ni Teacher Chen na campus villain ka rin, anong nangyayari? Ito, ewan ko, somehow people are calling me a campus villain, baka kasi nabugbog ko yung golden tiger. Anyway, I don't mind what people say, I'll just do my own thing, you don't. He have to worry? Since bodyguard ako, this pressure is still bearable. Awkward na ngumiti si Kent Brown, naisip ni Lance na tumatawag siya para alagaan siya. So, sinabi lang ni Teacher Chen na nanonood ka ng TV show sa klase. Oo, sabi ng physics teacher na pwede kong basahin ang kahit anong gusto ko, at siya, hindi ako nagbabasa ng material. Okay, pero ngayon ay ililipat ka na ni Teacher Chen sa iyong orihinal na klase, kaya hindi mo na mapoprotektahan si Sally ng malapitan mula ngayon. Tumawa si Lance, boss, hindi mo kailangang mag-alala tungkol dito, kung hindi mo ito kakayanin, anong klaseng bodyguard ako. Walang ganong kapangyarihan si Teacher Chen, ang direktor ng pagtuturo ay may mas kapangyarihan kaysa sa kanya, hindi siya umatras sa akin. Ano ang kinalaman nito sa direktor ng pagtuturo? Ganito kasi, kaninang umaga nakita ng director of instruction na magaling ako sa martial arts, at seryoso siya sa pagmamakaawa na turuan ko siya. Naku, Lance, ang galing mo talagang magmakaawa sa direktor ng pagtuturo. Mukhang hindi ako nakahanap ng maling tao, well, ikaw na mismo ang bahala mula ngayon, I trust you. Okay, boss. Pagkababa ng telepono, bumalik si sa kanyang klase upang ipagpatuloy ang panunood ng drama. Si Mr. Zimmer Chen ay hindi pumunta sa direktor ng pagtuturo, ngunit diretsyong pumunta sa punong guro dahil alam niyang walang silbi ang paghahanap sa direktor. Sa sandaling ito, sa opisina ng punong guro, tinuturuan ni Nico ang punong guro kung paano magsanay ng martial arts. Tama, isuksok ng kaunti ang iyong tiyan, suntok ng malakas at ito ng iyong kapangyarihan sa iyong mga palad. May ang turo ni Nico sa punong guro. 57. Tuwing hapon, naglalaan si Nico ng isang oras na klase para ituro ang pangunahing pagsasanay sa martial arts. Knock knock. May kumatok sa pinto ng sandaling iyon. Pagbukas niya ng pinto, si Mr. Zimmer Chen iyon. Tianming, ano ang gusto mo? Tanong ng prinsipal. Sinamantala din ni Nico ang pagkakataong ibuhos ang sarili ng isang tasa ng tubig. Sinabi ni Mr. Zimmerman, punong guro, mayroon akong para sa iyo. Pumasok ka at sabihin mo. Pagkapasok sa opisina, sinabi ni Mr. Zimmerman, Headmaster, hinihiling ko na ang isang tao mula sa aking klase ay ilipat pabalik sa kanyang orihinal na klase, ang pangalan ng taong ito ay Lance. Pumunta sa direktor ng pagtuturo sa bagay na ito, sabi ng punong guro. Headmaster, hindi ito aaprobahan ng Director of Instruction, narinig ko na gusto din ng Director of Instruction na matuto ng Martial Arts, na alam din ni Lance ang ilang Martial Arts, gusto ng Director of Instruction na matuto ng Martial Arts kay Lance, kaya ang Director ng Pagtuturo ay nakikinig sa lahat mula kay Lance. Natigilan ng principal, sa kangumiti at sinabing, itong director he, hehe, he, narinig ko dati na gusto niya talagang matuto ng martial arts. Natural, alam ng principal na nakita ng teaching director na nagsimula na siyang matuto ng martial arts. Arts at gusto ring matuto ng martial arts, ngunit sa kasamaang palad, isa lamang siyang direktor ng pagtuturo, walang gustong magturo sa kanya, at tinanggihan siya ng magmakaawa siya na may magtuturo sa kanya. Dahil dito, ipinagmamalaki pa rin ang punong guro ng kanyang sarili. Isang segundo upang tandaan na basahin ang libro. Si Nico, na umiinom ng tubig sa tabi niya, ay nagsabi, Director ni Lapitan din niya ako noong nakaraan, nakikiusap na turuan ko siya ng martial arts, ngunit sa kasamaang palad ay tumanggi akong kunin siya. Tumango ang punong guro at sinabing, pagkatapos mong tumanggi na kunin siya, si Director He ay nagpunta sa iba pang nangungunang dalawampung ranggo na mga mag-aaral, ngunit sa kasamaang palad lahat sila ay tumanggi, at sa wakas, si Director He ay kailangang manirahan para sa susunod na pinakamahusay na bagay at hanapin ang berong iyon na si Mr. Jake. Para turuan siya. Sa kasamaang palad, gaano man karami ang Director na nagpadala siya ng sigarilyo at alak, hindi siya tinuruan ni Mr. Jake. Sa hindi inaasahan, direktor siya ngayon ay naghahanap ng ibang estudyante. Wala pa akong narinig tungkol kay Lance noon, tila itong tang napaka-ordinaryo lang ng martial arts skills ni Lance, itong direktor na ito siya rin talaga, bakit siya nakahanap ng ordinaryong estudyante para turuan siya ng martial arts ah, at least teaching director siya. Ang punong guro ay tumawa, direktor wala siyang magtuturo sa kanya ng paulit-ulit, Ngunit siya, gayon paman, ay maaaring makakuha ng ikasampung ranggo na dalubhasa sa henyo sa paaralan upang turuan siya ng martial arts, ang punong guro ay matanda at mapagmataas. Ang mukha ng punong guro ay talagang mas mataas kaysa sa direktor ng pagtuturo nag lang sinabi ni Mr. Z. Merchant, Headmaster, kailangan mong mabilis na humanap ng paraan para maibalik ang lands na iyon sa kanyang orihinal na klase, kinikilala na siya ngayon ng mga estudyante bilang pang-anim na pinakamasamang kabataan sa campus A. Ah. Nagsalubong ang mga kilay ng punong guro, ang ika na pinakamasamang kabataan sa campus. Mukhang magaling din itong si Lance sa dalawang bagay. Nico, kilala mo ba itong Lance? Sinabi ni Nico na may mukha gaya ng dati, kahapon, pumunta ako sa interview ni Edward Song at naabutan ko itong si Lance, gusto rin niya maging personal bodyguard ni Yvonne, gayun pa dapat siya ang may pinakamalakas na lakas. At kalidad sa iilang tao na pumunta sa Panayam kahapon. Hindi nakakagulat na naging kontrabida siya sa campus, Nico, ilang galaw sa tingin mo, makakalagpas si Lance sa iyong mga kamay? Tanong ng principal. Umawit si Nico at sinabing, dapat kaya kong talunin siya sa loob ng tatlong galaw. Sinabi ni Mr. Zimmerman, punong guro, si Lance ay isang hamak, paano siya maihahambing sa isang makalangit na pagmamataas tulad ni Nico. Si Nico ay ang ikasampung pinakamahuhusay na dalubhasa sa paaralan, at ngayon ay siya na rin ang nagtuturo sa iyo ng martial arts. Lance is such a scum, yung teaching director lang ang magmamakaawa sa kanya na magturo ng martial arts ah. Kahit na si Mr. Zimmer Chen ay may hinala na minamaliit ang direktor ng pagtuturo, ang punong guro ay komportable pa rin na makinig sa kanya. Sinabi ni Nico, Headmaster, si Lance ay isang taong hindi ko gusto, narinig ko na sinamantala niya si Ivan, naghahanap ako ng pagkakataon para turuan siya ng leksyon, bakit hindi mo siya tanungin? Ngumiti ang principal, dahil isa ng kontrabida sa campus si Lance, sigurado akong hindi siya babalik kung hihilingin ko sa kanya. Nico, maganda ang iyong mungkahi, pagkatapos ay hihilingin ko kay Direktor Hinadalhin dito si Lance, at bibigyan mo sila ng edukasyon, kahit anong uri ng bisyo na bata siya, tiyak na kailangan niya maging inilipat pabalik sa kanyang orihinal na klase. Good. Tumango si Nico. Si Mr. Zimmerchen ay natuwa sa loob, sa wakas ay maitaboy niya ang isang masamang kabataan. Agad na tinawagan ng principal ang Director of Instruction. Sa sandaling ito, ang direktor ng pagtuturo ay nasa kanyang opisina lamang na nag-iisip kung paano pasayahin si Lance sa susunod upang si Lance ay makilos na magturo sa kanya ng martial arts. Sa sandaling iyon, tumunog ang telepono at sa unang tingin, ito ay pagtawag ng principal. Tila ayaw sagutin ito ng direktor ng pagtuturo, na bumubulong, palagi akong kinukutsa ng punong guro na walang gustong magturo ng martial arts, na nagpapakitang mayroon siyang ikasampung pinakamahusay na eksperto sa paaralan na magtuturo sa kanya, ayaw ko kasing kunin yung phone niya, hindi na naman siguro maganda, snide and sarcastic. Bagamat ayaw itong sagutin ng direktor ng pagtuturo, siya naman ang namumuno kung tutuusin, kaya niya ginawa. Hey! Principal, Anong meron? Ngumiti ang principal at sinabing, Director Ho, are Headmaster, sabihin mo sa akin, ano ito? Naku, wala lang, balita ko na bigo ka sa paghahanap mo kay Mr. Jake para turuan ka ng martial arts. Bamantong hininga ang direktor ng pagtuturo sa kanyang puso, talagang narito siya upang kutsain muli. Oh, yeah. Ayaw makipagtalo ng teaching director, isa nga itong kabguan, kahit isa sa level ni Mr. Jake ay hindi magbibigay sa kanya ng mukha nang hindi siya tinuturoan ng martial arts, paano niya maihahambing ang mukha sa punong guro na ang ikasampung pinakamahusay na master sa paaralan upang magturo. Director He, narinig ko ulit na nagmamakaawa ka ngayon sa isang estudyante na nagngangalang Lance na turuan ka ng martial arts. Ah, Headmaster, you're well informed. Tumawa ang direktor ng pagtuturo, humihikab sa kanyang puso. Director He, ito ang hinahanap ko sa iyo, iyong Lance, nabalitaan kong kinikilala siya ng mga estudyante bilang ikaanim na pinakabisyosong binata sa campus, paano mo hahayaang turuan ka ng ganyang estudyante may masamang ugali? Martial Arts Ah! Og! Natigilan doon ang teaching director, hindi alam kung ano ang sasabihin, ito ay isang bagay na depressed din sa buong tanghali, nakiusap siya sa isang kontrabida sa campus na magturo ng martial arts, makakaapekto talaga ito sa kanyang reputasyon bilang isang pagtuturo ng director. Ngunit paano nakarating sa pandinig ng punong guro ang bagay na ito? Sinabi ng punong guro, sige, director he, nagreklamo na sa akin si Mr. Zimmer Chen, kaya dapat mong dalhin agad ang lands na iyon sa aking opisina. Ah, mabuti. Pagkababa ng telepono, ngumiti ang principal, Nico, kumanda ka, dadalhin niya kaagad si Lance ni direktor. Manam. Tumango si Nico, kinuha ang kanyang cellphone mula sa kanyang bulsa at nagpadala ng isang text message. Ivan, narinig ko na sinamantala ka ni Lance, pumunta ka sa opisina ng punong guro at papayagan kita. Tingnan mo sa sarili mong mga mata na ang taong nagsamantala sa iyo ay nakakakuha ng leksyon na nararapat para sa kanya. Huwag mo akong tanungin kung bakit ko ginagawa ito, dahil ikaw ay mahalaga sa akin. Sa klase ni Yvonne, naiinip si Yvonne sa pakikinig sa lesson, nang tumunog ang telepono, abala sa pag-alis nito, natuwa ang mukha niya, wow, may isang bagay na kahangahangang ihaharap, hindi ko ito makaligtaan. Huwag mong asahan na sa wakas ay mabigyan ng leksyon si Lance na iyon, ham, hindi ako tutulungan ni Kent Brown na ang patay na bodyguard na ito na bugbugin si Lance, mabuti na lang at handang bugbugin ng aking tapat na manliligaw na siniko si Lance para sa akin, mahusay. Agad na lumuhad si Ivan at nadula sa klase habang ang mga mata ng guro ay masama, ngunit hindi napansin ni Kent Brown at nagsusulat siya ng tala sa kanyang mesa tungkol sa kanyang plano kung paano maging masamang bata ng paaralan. 58. dumirecho si Ivan sa opisina ng punong guro. Sa klase 32, si Lance ay nanonood ng isang drama nang pumasok ang direktor ng pagtuturo at tinawag si Tang Palabas. Direktor, ano ang hinahanap mo sa akin? Naglakad si Lance sa koridor para magtanong. Hindi naman masyadong magaling ang teaching director at sinabing, Lance, pinapanta ako ng principal sa opisina niya, may itatanong siya sa iyo. Ano? Nais nice din ng principal na turuan ko siya ng martial arts. Walang malay si Tang Zixian. Ah! Natigilan ang direktor ng pagtuturo, hindi inaasahan na mag-iisip ng ganito si Lance. Sinabi ng direktor ng pagtuturo sa kanyang uso, paanong kailanganin ka ng punong guru na turuan siya, natural na may mas makapangyarihan kaysa sa iyo na magtuturo sa kanya ng martial arts. Hindi rin sinabi ng direktor ng pagtuturo kay Lance na ang prinsipal ay mayroon ng magtuturo sa kanya, ang direktor ng pagtuturo ay nagsabi sa kanyang puso, mabuti, hayaan si Lance na magkamali at may sa punong guro, na kadalasang ipinagmamalaki sa harap ng ako. Matigas na sinabi ni Lance, kahit na siya ang prinsipal, hindi ko siya tuturuan ng martial arts, director, sabihin mo sa kanya, hayaan siyang mamatay dahil dito. Ngumiti ang direktor ng pagtuturo, Lance, mauna na tayo, mabuti pang sabihin mo sa kanya ng personal. Sige. Tumango si Lance, pagkatapos ay personal siyang pupunta sa punong guro upang kausapin ito. Sumunod si Lance sa direktor ng pagtuturo sa opisina ng principal. Ang unang website na M. Konsuwalo. Net. Katok-katok. Pasok ka. Si Lance at ang direktor ng pagtuturo ay pumasok sa opisina ng prinsipal. Naunang dumating si Ivan at nakaupo sa opisina habang naghihintay ng magandang palabas. Tumingin ng punong guro kay Lance at sa direktor ng pagtuturo, itinuro ang upuan na may napakakulturang kilos, at sinabing, maupo ka. Ngunit winagayway ni Lance ang kanyang kamay at sinabing, hindi, Lord Principal, hindi kita matuturoan ng martial arts. Natigilan ang lahat, maliban sa Director of Instruction. Biglang natuwa ang punong guro, anong sabi mo? I'm sorry, Headmaster Sama, but I will not accept you as an apprentice, kahit anong gawin mo para ipat ako. Kung wala ng iba, babalik muna ako. Stop! Umungol ang punong guro, baka sa mukha niya ang galit. Noon lamang sinabi ng direktor ng pagtuturo na may maling pagpapanggap, Lance, ang principal ay mayroon ng magtuturo sa kanya ng martial arts, na si Nico, ang ikasampung ranggo na martial artist sa Palanan Middle School. Ah! Natigilan si Lance at tumingin kay Nico na gumagawa ng tsaa sa kabilang dulo ng opisina, sa kangumiti, so it's a misunderstanding, okay then. Nalungkot ang puso ng prinsipal, ngunit kinuha siya ni Lance bilang kanyang disipulo. Napuno ng sama ng lobang prinsipal, ikaw si Lance, tama. Oo, ako si Lance. Tumango si Lance na may kasamang ngiti na hihihi. Lance, ang sinabi mo lang ay nagalit ako sa narinig, alam mo ba? I'm sorry, akala ko hinahanap mo ako para mamalamost ng alagad tulad ng teacher sa pagtuturo, pero hindi pagkakaunawaan. Bumantong hininga ang punong guro, Lance, gusto kong tumanggap ka ng isang disipulo. Anong mga kwalifikasyon ang mayroon ka para kunin ako bilang isang disipulo, kahit si Nico ay hindi naglakas loob na sabihin na kukunin niya ako bilang isang disipulo, bakit ka so misunderstood? Naramdaman ng punong guro na ang kanyang pagkatao ay ibinababa ni Lance. Sinabi ni Lance, Lord Principal, sinabi ko na ito ay isang hindi pagkakaunawaan, kaya bakit magagalit? Lance, sa tingin mo ba ito ay isang simpleng hindi pagkakaunawaan na maaaring ipasa? Alam mo ba na ang hindi pagkakaunawaan mo ay nagpababa sa aking pagkatao at dignidad at lahat ng iyon? Hinampis ng principal ang mesa. The director of teaching was busy advising, principal, wag mo siyang pakisamahan ah, casual lang siya magsalita. Sa sandaling ito, napakasaya ng puso ng direktor ng pagtuturo, sadyang hinahayaan si Lance na kasuklaman ang principal, ito ay talagang isang matali nung pagbili. Lihim na sinabi ni Lance, itong punong guro, sinabi ko lang ang tungkol sa pagtanggap ng mga apprentice, at naramdaman niyang naiinsulto ang kanyang pagkatao, malinaw na masyado akong mababa ang posisyon nito, oras na para magkaroon ako ng kaunting katapangan, kung hindi, mababa ang tingin sa lahat ng oras, ah, it's not conducive to me doing a good job as a bodyguard. If it was me in the past, at the principal's level, baka wala man lang chance na maging alipin ako. Parang hindi naman ako pwedeng maging sobrang low-key, I have to make a move when I have to. Lumakad si Nico mula sa lugar ng paggawa ng tsaa na walang pakialam sa mukha, marahil ay ipinanganak siya sa ganoong paraan. Tumingin si Lance kay Nico at gumiti, "Brother Wei, hindi ko inaasahan na makikita kita dito. Mukhang maganda ang relasyon mo sa headmaster." Ngumuso si Nico na may pang-aaliw sa kanyang bibig, "Lance, nakita ko na ang iyong kawalang-hiyaan." Kahapon sinamantala mo si Ivan, ngayon gusto mong samantalahin ang punong guro, at sasabihin mo na ito ay isang hindi pagkakaunawaan, sa palagay ko ikaw sinatadya ko to. Tiningnan ni Lance ang Ivan na iyon, si Ivan ay nakasuot ng puting cowboy ngayon, ang mga kurba sa binti na iyon, ang kasarian ay talagang hindi matitiis, kung ang isang taong mahina ang pagkakaayos, ang isang sulyap dito ay magbubunga ng pagnanasa. Maliban, syempre, si Lance, Natumingin kay Ivan at gumiti, "Misong, hindi ko alam kung bakit ka narito muli." Napangiti si Ivan ng may pagmamalaki at sinabing, "Lance, malaki ang problema mo at hindi mo pa alam, mamaya tatawagin kitang tiya Song nang tatlong beses na naglakas-loob sa iyo na samantalahin ako." Kahapon Sumimangot si Lance at sinabing, "Hindi, kahapon tinawag mo akong pinsan na tiyuhin, at ngayon gusto mong maging tiya song, magkapares ang tito at tita, ah, maaaring lihim kang umiibig sa akin." Natigilan si Ivan, hindi na lang inisip ang Pirasong ito na pupuntahan, pagkatapos ay galit na galit, "Lance, sinamantala mo na naman ako na isang pares sa iyo na lihim na umiibig sa iyo, ah." Kinusat ni Lance ang kanyang mga mata at ngumiti, I'm now the class dress of senior 32, walang kahihiyan sa palihim na mahalin ako ah. Yu, yu yu Galit na galit si Ivan kaya hindi siya makapagsalita. Si Mr. Zimmerman, ang guru ng klase ng klase 32, ay bamantong hininga, napakawalan niya, nasaan na ang aking klase 32 klase ng damo sa iyong pagkakataon. Si Mr. Zimmerman, bilang guru ng klase, syempre alam na si Warren ng klase 32 ay isang school dress. Si Lance sa sandaling ito ay talagang nagsabi na siya ay isang klase ng damo sa isang walang hiya na paraan, talagang walang kahihiyan. Tuming si Lance kay Mr. Zimmerman at sinabing, "Teacher Chen, dati ako ang class dress ng class 5, pero ngayong napunta na ako sa class 32, natural na ako ang class dress ng class 32, may maliba sa 'yon." Walang ekspresyon ang mukha ni Nico, at napaawang ang bibig niya habang sinasabi, hindi mo man lang naiintindihan ang ibig sabihin ng Bancao, at may lakas ka paring loob na sabihin na ikaw si Bancao. Si Ivan ay abala rin sa pagtulong at sinabing, tama, si Bancao ang numero unong guwapong lalaki sa klase. Sinabi ni Lance, ako, ah. Ay po? How less shame? Would you still want to be a class dress? class 32's class grass ay si Warla. Ivan Pupuhed. Sumigaw ang principal, habang tinitingnan niya si Lance, lalo siyang hindi nasisayahan kay Nico. Nico, isa o dalawang taon muna akong tinuturuan ng martial arts, tama ba? Tumango si Nico, tama. Tumingin ng punong guro kay Lance at sinabing, Lance, wala akong gustong gawin, ngunit sinamantala mo lang ako at nagkaroon ng lakas ng loob na sabihin na tatanggapin mo ako bilang iyong disipulo, mabuti, pagkatapos ay hayaan mo akong matuto. Mula sa iyo. Nagulat si Nico at ang iba pa, gusto ng punong guro na personal na labanan si Lance. Tumingin ng punong guro sa direktor ng pagtuturo, umiling-iling at sinabing may mapanuksong tingin, pagkatapos mag-aral ng martial arts sa loob ng dalawang taon, oras na para ipakita ang iyong mga kakayahan, kung hindi, ano ang silbi ng pag-aaral nito? Mamput Mamputsham. Gaya ng inaasahan, malabo ang teaching director sa gilid, dalawang taon na siyang nagmamakaawa at walang nagtuturo sa kanya, habang ang punong guro ay dalawang taon nang nag-aaral at naglakas-loob na makipaglaban sa kung sino man nag lang sinabi ni Nico, Headmaster, ito. Sinabi ng punong guro, Nico, huwag kang mag-alala, nangangahas ba si Lance na saktan ako, bukod pa, dalawang taon na akong nag-aaral, hindi ako naniniwalang wala ng pagkakataong manalo. Tumango lang si Nico at sinabing, sige, pagkatapos ay gamitin mo ang Wild Crane Combination Feast na itinuro ko sa iyo, itong Wild Crane Combination Feast, na asanay ka na sa isang tiyak na antas ng apoy, sa palagay ko hindi ito ganap na walang pagkakataong manalo. Kahit na wala kang pagkakataong manalo, hindi naman problema ang pagharap sa dalawampu o tatlumpong galaw. Lumakas ang kumpiyansa sa puso ng principal at ngumiti, huwag kang mag-alala, hindi kita ipapahiya. Bahagyang umiti si Nico, pagkatapos ay tumingin kay Ivan, na parang nakakaantig ang kanyang sandali, sinabi sa kanya ng punong guro na hindi siya mawawala ng mukha, ang kanyang imahe ay napataas ng mga salita ng punong guro. Sa kasamaang palad ay wala si Ivan sa lahat ay nag-aalala tungkol sa kanya, inaasahan ngunit kung paano binugbog si Lance. Tumingin si Lance sa principal, talagang pinagpawisan siya, dahil gusto niyang hamanin ang sarili, natural na tutupere ni Lance ang hiling ng principal. Tuwang-tuwang sinabi ni Yvonne, headmaster, bugbugin mo siya ah, pagalingin mo siya at tawagin mo akong Lola Song. Nakita ni Lance ang nasa sabik na tingin ni Ivan at sinabing, Miss Song, hindi ko alam kung saan mo nakuha ang iyong pagtitiwala, hindi pa banggitin ang matanda, ang punong guro, kahit ang hanggal mong bodyguard na iyon ay maaaring hindi ko kalaban ah. Malalim na nagsalubong ang mga kilay ng punong guro, ang pagtawag sa kanya ni Lance na isang matandang lalaki ay naging dahilan upang hindi siya comfortable, bagamat sa totoo lang, hindi talaga siya itinuring na bata, siya ay higit sa 50, ngunit ang tawag na matanda ay hindi maganda sa kanyang puso. Tumingin si Nico sa galit na punong guro at galit na sinabi, Lance, bulag ka ba? Hindi mo ba nakikitang nandito ako? Kahit na hindi ka talaga matalo ng principal, tatalunan pa rin kita. Tiningnan ni Lance si Nico nang may paghamak at sinabing, Nico, hindi ka dapat magkaroon ng anumang magandang intensyon kapag kinuha mo ito kay Miss Song, gusto mong matulog kasama siya, ngunit sa kasamaang palad, ang libo-libong gintong miss ng mga tao ay hindi mangyayari. Kaya kitang makita. Nagdilim ang mukha ni Nico. Sinabi ni Yvonne, Lance, Pwede bang huwag kang magsalita ng masama, anong tulog o walang tulog, hinahabol ako ni Nico. Hinahabol. Ang gulo, halatang sinusubukang matulog. Walang salitang habol, sa mundo ni Lance. Diretso ang bibig ni Yvonne, galit, matulog ka na ate mo ah? paano ko hahayaan matulog si Nico, inuulit ko, hinahabol niya ako. Ang paghabol sa resulta ay hindi pa rin makatulog. Natigilan si Lance, na mukhang hinamak ang pagkabalisa ni Nico. Ah! Lance, ayaw na kitang makausap. Galit na galit si Yvonne. Sinabi ni Lance, misong, ipinapayo ko sa iyo na si Nico ay talagang walang magandang intensyon sa iyo, at ikaw ay may sapat na tanga para ipadala siya sa iyong pintuan. Ikinuyom ni Nico ang kanyang mga kamao at galit na sinabi, Lance, paulit-ulit mong sinasamantala si Yvonne, ako, si Nico, ang unang hindi pumayag. Huwag mo akong tanungin kung bakit ko ginagawa ito, dahil nanalo ako. Huwag hayaang mabuli siya ng sinuman, kasama ang Kent Brown na iyon. Tumawa si Lance, misong, tingnan mo, sinasaktan ka talaga ni Nico, at iyong bodyguard mo? Si Kent Brown, I swear, dapat gusto ka rin niyang matulog. Miss Song? Tragic ka ngayon? You? Naiiwan ako sa bawat lalaking humipo sa iyo na gustong matulog sa iyo, at hindi mo pa rin namamalayan ito, labis akong naaantig at nakikiramay para sa iyo. Ah! Hindi mo sinasabi. Mangiyak-ngiyak na si Ivan sa galit. Sumigaw si Nico, Lance, kung sinisiraan mo ulit ako Ivan, gagawin ko hindi ito magalang sa iyo. Tumawa si Lance, puno ng pangaalipusta ang kanyang mga mata, sa tanghali na binugbog siya ng ikawalong rango na si Johnson Luther, itong ikasampung rango na si Nico, talagang ayaw siyang aybuli ni Lance, ngunit ang ilang mga tao ay hindi man lang mabuli kung gagawin nila. Ayaw din ni Lance na maging low profile, ang mababang profile ay magpapahirap lamang sa trabaho ng kanyang bodyguard. Sinabi ng principal, sige, Nico, Ivan, huwag kang maging irrational sa taong ito, naglalaro siya ng psychological warfare, kaya naiimpluensyahan ang kanyang kalaban. Pinandilatan ni Nico si Lance, na humahabol kay Ivan, tulad ng isang romantikong relasyon, ay nasira ng isang salita ng pagtulog ni Lance. Agad na nagpost ang principal at sinabing, Lance, halika, gawin mo na. Si Mr. Zimmer Chen ay abala sa pagsasabing, "Lance, pagkatapos mong matalo, mangyaring maging mabuti at bumalik sa iyong orihinal na klase. Hindi ka welcome sa aking klase, 32." Walang pakialam na tumingin si Lance kay Mr. Zimmer Chen at ngumuso, "Hindi ako babalik, maaari kang mamatay niyan." Napabuntong-hininga si Mr. Zimmer at tumingin sa principal. "Sinabi ni Nico, Headmaster, gamitin ang Wild Crane combination fist." Good. Agad na nag-post ng wild crane ang punong guro at inihanda ang sarili para sa pag-atake. Si Lance ay hindi nag-post sa anumang posisyon, sa kanyang lakas, ang isang casual na sipa ay sapat na upang manatili ang punong guro sa kama sa loob ng kalahating taon. Sumigaw ang punong guro, Lance, bantayan ang galaw. Wild crane out sa plug. Binaluktot ng punong guro ang kanyang mga palad na parang ligaw na crane na may mataas na ulo at mabangis na dinala ito kay Lance. Hindi man lang tumingin si Lance at bumaril na lamang ng isang sipa. Naramdaman ng principal na may kumikislap na anino sa kanyang mga mata, pagkatapos ay sinipa siya ng malaking paa sa mukha. Ah! Sigaw ng principal at umikot palabas ng opisina at lumipad palabas ng pinto. Malakas na bumagsak sa sahig ang principal. Ah, punong guro. Nakita ni Nico ang sitwasyon at tumakbo palabas ng opisina sa takot, sinundo ang prinsipal sa koridor. Matangos ang ilong ng punong guro. Og. Napabuntong hininga si Ivan, napaka-vulnerable ng principal at hindi nagulat, pagkatapos ng lahat, normal lang para sa principal na hindi matalo si Lance, ngunit hindi niya inaasahan na matatalo siya ng lubusan. Ang punong guro ay nagduso ng sakit at tinulungan sa opisina, nakatingin sa nagngangalang direktor ng pagtuturo sa gilid. Ang punong guro ay nakaramdam ng labis na kahihiyan. Nais niyang ipakita ang kanyang mga kamay sa harap ng direktor ng pagtuturo at Mr. Zimmer Chen, na nagkukunwaring nagkukumpere at naghiwalay ng isang ilang dosenang galaw kay Lance, mas mabuti kung matalo niya si Lance. Ngunit hindi ko inaasahan na mapapaalis ako sa opisina, at ang aking dating mukha ay nadisgrasya. Gayunpaman, ano ang mas mabangis sa loob ng puso ng prinsipal? Ay talagang nangahas si Lance na saktan siya at hindi nagpakita ng awa sa kanya. Ang punong guro ay tumangala kay Lance at galit na sinabi, Lance, ako man lang ay isang punong guro, at hindi ka nagligtas ng anumang mukha upang ay patong sa akin ang ganoong kabigat na kamay. Sinabi ni Lance, Panginoong punong guro, kung hindi ako nagpakita ng anumang awa, patay ka na sana. Ikaw. Lalong ni ang punong guro, at naglakas loob na sabihin ang apat na salitang, isang buhay sa kanluran. Nakita ni Nico na napaka-vulnerable ng punong guro at nahihiya rin siya, ngunit ngayon lang niya personal na sinabi na kahit hindi niya mapanalunan ang laban, wala siyang problema sa pagharap sa dalawampu't tatlumpong galaw. Bilang resulta, isang sipa. Imbes na magkunwaring kalaban, nawala ng mukha ang principal, kaya nasabi na lang niya kay Nico na may hinanakit. Nico, itong wild crane combination fist na itinuro mo sa akin ay mukhang hindi masyadong makapangyarihan ah. Anim na po. Nanlumo si Nico nang marinig niyang sinabi iyon ng punong guro, at kasabay nito, lalo siyang nagalit kay Lance. Tumingin si Nico kay Lance at sinabi sa pamamagitan ng nakagis ng mga ngipin, Headmaster, dahil nagdududa ka na ang wild crane combination na itinuro ko sa iyo ay hindi maganda, kung gayon ay personal kung ipapakita sa iyo kung ito ay talagang hindi maganda o hindi. Si Ivan ay abala sa pagpalakpak sa kanyang mga kamay sa kasab ikan Oo, oo, Nico, mabilis mong ginamit ang boxing technique na itinuro mo sa punong guro at pinatumba si Lance. Narinig ko na itong wild crane combination fist mo ay pangalawang klase. Martial art, oh hindi na kailangang sabihin, ang Wild Crane Combination Feast na itinuro ni Nico ay tinanong ng punong guro, kailangan niyang gamitin ang Wild Crane Combination Feast sa kanyang mukha ngayon at talunin si Lance para umimik, hayaan ang punong guro kung ang Wild Crane Combination Feast na kanyang ang itinuro ay mas makapangyarihan. Hindi mahalaga kung ito ay sa punong guro o Ivon. ipapakita ni Nico sa kanila ang kapangyarihan ng Wild Crane Combination Feast ngayon kahit na ano paman. Iniwang nakabuka ni Lance ang kanyang bibig. Anong wild crane combination fist, sa mga mata ni Lance, kung kailangan mong gumamit ng isang salita para ilarawan ito, basura, kung kailangan mong magdagdag ng panguri sa harap nito, napaka basura. Tumingin si Nico kay Lance at kinagat ang kanyang mga ngipin, Lance. Gawin mo. Si Nico ay agad na gumawa ng perfectong pose, at sa katunayan ang aksyon ay mas matalas kaysa sa punong guro. Sinabi ni Lance, huwag magatubiling hayaan ang mga kabayo na dumating. Si Ivan at ang iba pang mga idler ay napaatras ng ilang hakbang. Uminom ka. Biglang bulalas ni Nico. Ang isang segundo upang tandaan na basahin ang libro. Wild crane out of the plug. Ginamit ni Nico ang parehong galaw na ginamit ng punong guro, na naglalayong patunayan ito sa punong guro. Sa pagkakataong ito, hindi na nagmamadaling lumabas si Lance, at nang malapit ng maabot ng wild crane fist ni Nico ang kanyang mga mata, biglang kumilo si Lance at hinampas ang kanyang palad sa braso ni Nico. Kacha! Agad na na-dislocate ang braso ni Nico, at kasabay nito, ikinawit ni Lance ang kanang paan ni Nico sa baluktot ng kanyang binti, at ang tuhod ni Nico ay bumagsak pasulong. Lumuhad si Nico sa harap ni Lance sa harap ng mga mata ng lahat sa isang iglap. Ah! Laking gulat ni Nico na siya mismo ay hindi na namalayan kung paano siya lumuhad sa isang kisap mata dahil ang putok ni Lance ay masyadong mabilis at masyadong malutong. Pagkatapos mag-react ni Nico, nagalit siya, at hindi na ng anumang wild crane combination fist, direktang ginawa ang kanyang pinakamalakas na hakbang para sugurin si Lance. Sa puntong ito, hindi nagabala si Lance na magaksaya ng oras sa kanya. Pinalayas ni Lance si Nico sa kanyang opisina bago niya ito masumpungan. Bang! Tulad ng punong ro, si Nico ay lumipad palabas sa koridor at bumagsak ng husto sa koridor, na nagtapon ng alikabok sa sahig. Sa opisina, nagkaroon ng katahimikan, ang punong guro, si Yvonne, ang direktor ng pagtuturo, si Mr. Zimmerchen, at silang apat ay tulala lahat, na para bang hindi sila naniniwala sa lahat. Si Nico ay isang napakasikat na Palanan High School, isang henyo na eksperto sa ikasampo sa martial arts, paano siya magiging vulnerable sa harap ni Lance? Sa corridor, si Nico ay naupo mula sa sahig na gulong-gulo, na nakasubsob lang sa mga tile sa sahig, ang kanyang mukha ay nag-aapoy sa sakit at ang kanyang ilong ay kasing baluktot ng punong guro. Ang buong katawan ni Nico ay mahinang nakasandal sa balkonahe ng corridor at sa sandaling ito ay nalilito siya. Paano ito? Imposible ito. Si Lance ay isang junior na walang pangalan, kahit na siya ay isang kontrabida sa campus, hinding-hindi niya ako maaaring maging kalaban. Bakit ito nangyayari? Ako, si Nico, ay talagang natalo ni Lance sa isang galaw. Imposible ito. Bulong ni Nico sa sarili. Lumabas si Lance sa opisina at nakita ang kawalan ng kakayahan ni Nico na tanggapin ang katotohanan, kaya sinabi niya, "Nico, ikaw Walang hindi katanggap-tanggap sa pagiging napaka-vulnerable sa aking mga kamay dahil na kahit anong Johnson Luther, na ikawalo sa martial arts sa Palanan High School, ay binugbog ko rin hanggang sa puntong hindi na siya makabangon. Ikaw ba, isang nasa ika sampo mas malakas pa sa Johnson Luther? Ano? Inawi ka ni Johnson Luther. Biglang tumangala si Nico at tumingin kay Lance. Ang apat na punong guro sa harap ng opisina ay tumingin din kay Lance nang may takot. Ngumuso si Lance, na kahit anong broken mountain palm na ginamit ni Johnson Luther, ha, halos maparalisa ko siya sa isang suntok. Hahaha! -ha -ha. Tumawa ng malakas si Lance. Ang gulat na gulat na katawan ni Nico ay nanginig, kung sino si Johnson Luther, mas kilala niya kaysa sa iba, ang Broken Mountain Palm ni Johnson Luther, ay isang third grade martial art, nakipagaway sa kanya si Nico, at hindi siya kalaban ni Johnson Luther. Kahit si Johnson Luther ay halos maparalisa sa isang suntok. Mapait na tumawa si Nico, hahaha, hahaha. -ha, ha -ha. Puno ng panunuya ang boses, oo, kahit si Johnson Luther ay walang laban, ano si Nico, na nasa ikasampu, at ano siya, salamat sa katotohanan na siya ay mayabang pa rin sa harap ni Lance, ngunit bilang isang resulta, si Lance ay mas malakas kaysa kay Johnson Luther. Nang makita ng principal si Nico na umiiyak at tumatawa, tinanong niya, Nico, kumusta ka na? Si Nico ay walang katumbas na pagkadismaya, na bang hinayla siya pababa mula sa kanyang mataas na altar. Sinabi ni Lance, Panginoong punong guro, kung wala nang iba pa, babalik muna ako. Pagkatapos sabihin iyon, lumayo si Lance. Tinadya ka ni Ivan ang kanyang paasagalit at sinabi sa pagkabigo, ang bastos na ito, hindi na niya natutunang muli ang kanyang leksyon sa pagkakataong ito. Nakita ni Nico na si Ivan ay walang salita ng pagbati para sa kanya at naisip na si Ivan ay nabigo sa kanya, kaya siya ay abala sa pagtawag ng Ivan. Tumingin si Ivan kay Nico at sinabing, masyado kang walang kwenta, pang sampu ka pa sa paaralan, ni hindi mo kayang linisin ang isang lance. Nanumpa si Nico, Ivan, bigyan mo ako ng sampung taon, tiyak na malalampasan ko si Lance. Tumitig si Ivan, sampung taon, salamat sa lakas ng loob mong sabihin ito, hindi na ako makapaghintay ng sampung araw. Kalimutan mo na ito, mukhang kailangan kong maghaiganti kay Lance, iyon lang ang maaasahan ko. Bodyguard ko. Napabuntong hininga si Ivan at tumalikod para maglakad palayo. Nakita ni Nico ang likod ni Ivan, ang kanyang matikas na pigire, sexing kerba, walang kapantay, halos hindi kumikislap. Gayon pa man, naramdaman niya na ang paghabol kay Ivan ay payat at payat, at si Nico ay napasigaw sa sakit. Sinabi ni Mr. Zimmerchen, Nico, hindi mo kailangang mabaygo, may mga tao sa labas ng mundo ng mga tao, at may langit sa labas ng langit, kahit na si Lance ay mas makapangyarihan kaysa sa iyo, mayroong kasing daming tao na ay mas makapangyarihan kaysa kay Lance. At saka, hindi ko akalain na si Ivan ay kalahating makabuluhan para sa iyo, tingnan mo lang ang kanyang mga mata, napakaganda rin niya, ikaw, mas mabuting sumuko ka ng maaga. Napailing si Nico at sinabing, hindi ako susuko. Bumaba si Lance patungo sa gusali ng opisina ng mga guro, sa oras na makita ang tatlong batang lalaki na naghihintay sa hagdanan. Sabi ng isa sa mga kabataan, "Kuya Yan, totoo, nasa teacher office building talaga si Ivan. Nakita ko mismo, pero hindi ko lang alam kung saang teachers office siya nagpunta." Natigilan at nagulat si Lance, may humahad lang talaga kay Ivan dito. Agad na huminto si Lance upang makita kung sino ang sumusubok na gumawa ng isang bagay kay Ivan, kahit na si Lance ay walang pamilya o pagmamahal kay Ivan, si Ivan ay hindi rin masamang tao. Ang batang lalaki na tinawag na brother yan ay nagtanong, nandyan ba ang bodyguard ni Ivan? Huwag kang mag yan, hindi sumunod ang bodyguard na iyon mula kay Ivan. Salamat po at sinamahan ninyo ako ingat lagi mga master.